Yo, good morning guys. Welcome to my vlog. Ngayong umaga. Time check po tayo ngayon, 6:29 ng umaga. Ngayon, pupunta po ako sa akin si servisan ng traktora. Di bali yung service ng traktora, di bali siya sabi ng may-ari, hindi daw umi-start. Ayun, pupunta natin siya ngayon doon at check upin natin. Samahan nyo ako. Ayun nga guys, di bali ngayon kakain muna ako. Ito, sasamahan ko sila. Alaga kong pusa, si Poporot-Pot-Pot. Ayan o. Medyo magaling-galing na siya. Ayan o. Di bali nagkasakit siya, halos hindi siya kumain. Ang ginamot ko dito ay amoxicillin. Para doon sa kanyang halos hindi siya kumain noon. Ang alagang pusa. Si Pot-Pot. Si Pampam, di bali anak to ni Pot-Pot. Yan o. A few moments later. Traktor yun, kaya kunin muna natin ito. Yes. Wala no? Nakaraan, di ba hanggang dito lang? Dali. Oo, meron na talaga dyan. Meron. A few moments later. Bali yan, gawa na natin yung tractor. Yan. Yan. Ayun guys, bali i-change ko na rin yung tractor kay sir. So papakita ko sa inyo. Bali babalitan ko na ng oil filter. Papalitan ko na. Hard starting ko kanina. Nag-adjust tayo ng barbula. At tinignan yung adjustment ng clearance. Yun. Tapos ito yung ipapalit natin. Yung oil filter. Papalit na rin tayo ng langis. Yan guys. Guys, di bali nagkulang yung langis ko. Lalabas ako sa labas. Bibili kami ng langis. Traktor. Ayan yung gate palabas. Sarado yung pinagbibilan namin ng crudo, langis. Kaya babalik na ako ulit sa farm. A few moments later. Tingnan tayo sa farm. Yung farm dito. Yan o. Yan guys. Yan yung farm. Sili. Yan, sili ano. Sili. Talong. Yan, mga talong yan o. Hinarbis na nila. Yan, sili. Ayun nga lang, yun lang. Please like and subscribe sa aking Facebook page and YouTube channel, Ibo JD Motovlog. Maraming salamat po. Bye-bye.